vlog na pud ko. Nami outing karon sa mall in Minglandia, mga ligo mi og pool with my G and the squad. Sulak family Vincents, di ba? Enjoy kami kay daghan kami karon. Mga ligo mi dito, magpainit ni. Ug adlaw, kita ato kung maitumbag kita, maitumbag na sa mga ligo kayo, no? Gamit gud ang pan sa kainit. Makasunog gud sa to ang panit, di ba? Pero gihapon, kaya mag-enjoy kay tama na niya. Hindi lang kaya ko daghan. Una, makita ninyo kung sa kanina dito. Take picture ko dito. Take video ko dito. Diba? Excited na tayo. Sabi, lakaw na meron. Pwede mo i-F para makait na namin dito. Ligo na namin. Kaya kahit sila ko doon. At sila ka. Bye-bye! A few inches later. Hi guys! Malakaw na ngayon guys. Kaya alas city na. Naghalat na sa ibang kauban. Kaya wala pa. Hindi ka na meron. Excited na may mga ligo. Kayo, ay may mga ligo god. Di ba? Araw na akong kandiri akong ayun na akong diri ko. Di ba? Mawala kasi ng kamera. Naon na mga kamera. Di ba? Among matso nga driver. Nga taga nalhog. Nga diri. Oh? Basta-basta. Kaya sa dami. Kaya sa dami. Baka na daw eh. Kaya nga rin baka dari. Ayun guys, nagwatuwat na lang gid mi. Aron makalakaw mi karon. Nindot na kay ligo. Sa pool. Are. Balik ko dali. Ano kung mga gwapong basketball player sa Padilla. Di ba? Pero kadalagi tayo ng mga naunga. Di ba? Dalagay unik. Ay, buhat to naman guys. Bye-bye! Guys, namin diri sa area. Karon naabot na gid mi. Waiting na lang mi para musulod. Wala ka mga kauban. Waiting na sila. Luwa na sa. Diba? Kaya hindi siya maapas na siya. Kaya dito siya nakalimot ko kung kana. Nakalimot siya. Hindi ko na kumangarap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hi Inday. Ay, kung pagmasi. Sitan. Kantang yung isa. 1 minute later. Guys, let's go! Musulod na mi! Wah! Shout out ni among ang guide. Guys, nalamod din agad guys. Ano kaya ang area? Diba? Kita kayo. Ano entrance nila? Nagpinta.
Lagi. Ito na 16, 17. Shout out sa mga taga kuan office Alam ko ng mangga. Alin na. Mangga daw lagaway kay nak. Luyo na ba to? Kaya do sa kay. Smart na namin. Kagunti. Hi, naabot naman diri. Oh, di ba guys? Kita ninyo ang view. Wow. 15, 16 ba? Oh, di ba guys? Nakita na ninyo ang bus. Oh, wow. Na swimming pool pang bata. Sa mga karon, cottage. Lagay ka orange, di kaya may iloy. May ikog, bantawi. Lagi na ka? Dili Hi, man. welcome to your vlog. Ada ta mag-vlog. Sus, kanina, kanina. Wala ka cottage sa upat. Ah guys, nata diri sa pool. Oh, then napon sa slider nga side. Oh. Oh, nakita ninyo. Wow, maka-enjoy kita ni karon. Para bago pa nagsidlan ang pool. Dito. Sila nga daw mo ron. Kada ko. Ah, wala. Mga sa napon siya nag doon. Takusi. Ate mga pambata. Ayan guys, the full view of the pool. Oh, grabe, may nag-slide. Oh, kagandang tao. Kainan na! Gutom na ako! Minutes later, fall time na tayo!
Karon guys, naabot kami gikan sa outing, medyo kapoy din. Hindi gagawin ang lawas. Duka. Ha? Tungkol sa kainit sa adlaw. Grabe na tayo!